bobo! 1 minute, 37 seconds later. Yan guys. Kailangan talaga natin mag-install kami ng aircon guys. Tapos nagbutas muna kami na dadaluyan ng copper tube yan guys. Nagbutas. Pagkatapos ng nabutas guys, doon na natin i-salpak yung indoor guys. Yan, medyo mahirap din talaga siya na butas guys kasi medyo mahirap din ang forma. Yan, sa taas siya. Pagkasama ko na sa taas ito. Kaya kailangan guys, kabisado butas mo kasi minsan kasi sobrang laki. Kaya nga, nasa parte siya ng likod ng bahay niyan guys. Kasi yung sa loob ng kwarto niyan is yan, yun tapos nang nabutas guys. So ngayon, sampa na namin yung indoor unit. Yan guys. So kaya kailangan guys, butas mo is malaki para ayun, mapasok talaga yung copper tube na yan, yung piping. Actually guys, dinugtong na namin agad yan. Yung iba kasi pagka-install hindi man idudugtong agad kasi doon daw i-clearing sa taas. Kaso medyo mataas yan guys, kaya dinugtong na namin para pag makabit namin yung indoor unit is ayan, nakabit na natin yung indoor unit no. Ayan guys, so proceed na tayo sa ano niyan. Pagkatapos na ma-fix yung indoor, proceed na tayo niyan sa likod sa condenser. Yan guys, so tapos na tayo dito sa indoor no. So ayan, proceed na tayo doon sa likod guys. Ayan, ayan yung aircon guys na kakabit natin ngayon guys. Medyo hindi ko lang siya na-videohan guys paano kinabit yung bracket kasi ako yung nagkabit, hindi kasi ako naka-video dyan. Ayun, nakabit na yung bracket guys kung nakikita nyo. Ayan yung piping kanina guys na sinalot natin, napasok natin yung piping. Ayan, medyo baklasin natin yung polyethylene kasi yung drain kasi dun kasi yung drain no, nakasabay. Kaya ayun, habang naghihintay tayo sa baba, nagpicture muna tayo ng kalikasan. Ayan. So maganda din ang view sa lugar ng customer namin guys. Ayan guys, so ang ganda ng bulaklak dito guys sa amin guys. Actually, tumutubo lang to sa ilalim ng puno ng mangga eh. Dito, ang ganda niya oh. Napakaganda niya dito. So grabe talaga pag ano na yan, bulaklak niya yan guys, parang bunga. Ayan oh. Tumutubo lang sa puno ng mangga sa amin dati yan, pero dito binibenta, inaalagaan. Ano kaya, hindi ko lang natanong kung anong bulaklak yan. Ayan guys, so medyo natapos, kunti na lang guys para natapos na yung gawa. Ayun, babalutan pa namin yan guys para maganda talaga yung yan guys. Ayan, binabalutan na yan guys para pag sampa sa unit mamaya hindi ka na mahirapan magbalot kasi yung binabalutan niyan ngayon guys is pag masampa na yung outdoor na yan, mahirapan na siya kasi nasa likod na siya ng aircon magbalot, so mahirapan siya, kaya binalot niya muna. Ayan guys, so malapit tayo, lapit nang matapos magbalot. Tapos pagkatapos niyan guys is yun na, sasampa na yung unit at yun ang aabangan mo guys. Ayan, medyo papasanin na niya yung outdoor guys. Pinapapasaan lang na niya guys lahat ng mga in-install niya guys. Pinapasaan lang niya, ayaw niya magpatulong sa amin. Yan kung paano niya binuhat. Yan so grabe guys no, grabe ang loob niya. Wala, sobrang lakas ng loob niya na yun pinasaan niya, mabigat din yan aircon. So ayan guys,
lalagyan ng yan, walang kamalay-malay yung customer na nag-video ako niyan. Galing ako sa sasakyan niyan, tapos walang kamalay-malay yung customer na nag-video ako. Yan guys, so dugtong na lang natin yung mga ano niyan, yung wiring. So hindi tayo makapag-video sa next upload namin guys, para maka-updated kayo sa mga video namin guys dito guys sa Red Carlo Random. Please subscribe guys, no ignore, para matutunan nyo pa yung ibang mga basic na install ng aircon, basic repair ng aircon. Actually guys, ginagawa natin ngayon, puro install lang tayo ngayon, no, kasi medyo wala pang mga repair masyado. So mga repair na siguro yan, mga summer or tag-ulan. Ayan, so ayan guys, yung dugtungan ng copper tube na yan is na-play rings na yan siya guys. Ayun, babaklasin yan. Yun, dinugtong na niya doon sa play ring. Ayun. Ayan, so dapat guys, pulido yung pagkagawa mo ng play ring mo para hindi magkalik yung aircon. Yung pre yun kasi pag mag-leak, wala na, hindi nalalamig yung aircon mo dun sa buga kasi wala na siyang leak. Kaya double check mo talaga or triple check mo dun sa sabon. Diba? Yun guys, pag sampa pala ng outdoor, kailangan din may tornilyo na 4 para hindi siya magalaw. Yan. Yan guys, medyo malapit na tayong matapos na guys, konti na lang. Sa mga viewers ko dyan, maraming salamat guys sa pag-support sa channel ko. Konti pa lang yung channel ko guys, kakaumpisa ko pa lang. Sana masuportahan niyo ako. Gusto ko rin na maranasan na yung i-share ko rin yung mga kaalaman namin tungkol sa pag-install ng aircon. Yan, kung may gusto kayo na matuto, please subscribe my channel, click the button bell, mag-iwan din ng comment sa baba para mabasa natin kung maganda ang comment nyo. Pwede rin kayo mag-like, pwede mag-dislike kung hindi nyo nagustuhan. Kaya God bless all guys, hanggang sa sunod natin na upload guys na. So maraming salamat sa support nyo dyan guys. Ilipit mo, Enjoy pre. YouTube lang. Ilayo mo yung ano mo. Keep vlog lang. Mag-ground ka Keep talaga vlogging kasi lang. ay yung katawan mo didikit sa ano. Pero huwag kayong may stress guys, kasi yung iba kasi Hindi, na-stress ganyan. Pag ganyan yung forma ng pag ano mo, nakadikit katawan mo, mag-ground ka kahit imbis walang ground. Mag-ground ka kasi lang. buhangin to eh. Lang. Enjoy lang, enjoy. Ayan guys. Ayan, so malapit na siya guys, no? Ganda rin na siya guys. Ayan, umandar na. Naka-settings tayo ng 16 dyan kasi nagtitesting tayo hanggang sa muli nating ano guys, upload ha. Paalam guys. God bless all. Yan, kinabit na rin yan yung